Hello guys, so welcome back diri sa tuang video. Karon dalon ta mo sa the face Digos guys. So sa mga usually ginabuhat na mo diri before sa amo ang actual event, so natagi pambuhat ang mga rehearsal. So diri na to na makita na video guys. So yeah, enjoy the show, let's go. So good morning guys, narito sa face Digos sa Big 8. It's a Sunday, so kami dito karon sa ang area, which is this one. So it's already 8:30 pero wala pa yung tao, so kami pa mag-set up karon. Let's go. One thing nga ako ang piano guys, dili siya mulingog kung wala siya laptop na, so kailangan na siya laptop kay MIDI controller naman siya, so mga to charger. Pero para amo ang mga tingog sa amo ang may instrument na natry mo putang na, so wala na may amplifiers, basically ang mga tunog na to na natry mo gawas. Okay, so ano na siya guys, tao na nauna mo siya dito para magtinuod dito. It's already 9, I think it's already 9, pero wala kaya po yung tao karon. Medyo nakatulog mo na aircon dito because ito sa hangin sa aircon, pero mas guwapo dito itong ato angle guys, kay ugnaw kayo. Itong spot later, and dito itong drummer na side, itong venue, dito itong venue guys. Okay, kumpara what to sleep oh. So during aside guys, nag-practice sa rin namin rehearsal diya kapag manapot ang mga kabanda. So practice sa media gamit ang metronome and muna siya ito guys. Let's go. Ikaw na yung melody. This is love. Recorded to sila ko ang pila. Wala pa. To be able to sing praises to Him and just bask in His goodness. It's just you, Lord. Everything's gonna be alright. You will work it out for you. Everything will be alright. His love is for real, come on. His love is for real, you will never let go, never let go. Holding me closer and closer, holding my heart to the very end. Jesus, I found you. Alright, and of course, our favorite greeting. Look at the person beside you, tingnan mo sa mukha, sabi mo sa kanya, hello, beautiful. And then last week lang, bagong-bagong balita, yung logo ng Pagcor. Naalala nyo, nakabalita ba kayo? Parang wala kayong kamalay-malay sa nangyayari sa mundo. Ganito yung tsura ng baso. Ayan, nakita nyo ba? Ganyan. Alam nyo, naisip ko nung nakita ko.
Hello mga boss, so welcome back sa atong video. So wala ko pahuman sa video kay inhope na natag memory sa akong cellphone, so kailangan na akong change na po memory card for clean ako storage. Pero anyway, so mo dito among feast, hopefully maka-add mo sa feast Digos pohon, and see you sa mga next video natin guys. Mag vlog na ta, parang magpapagporta sa reels na unos sa buga. Let's go!